Ayun. Mga ka-studio, luto na ating paksiw na tuna with taba ng baboy. Tingnan nyo po. Wow! Lami na. Ito po yung tuna, mga ka-studio. Yan o, tuna. Baga kayo. Saka ito naman yung taba ng baboy na sobrang sus ka. Lata lang agi ba. Mayroong talong at saka mayroong sili. So tara na, ilipat na natin to. Tuna, taba ng baboy. Ayan na mga ka-studio, ready na po ang ating mga pagkain. So tara na, hindi natin ito patatagalin. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Padiuntonin ako mga ka-studio. Padiuntotan nyo. Kung mayroong naiyak dyan, si Zeke, yan. So tara, kain po tayo mga ka-studio. Dito tayo sa tuna. Yan. Ito yung tuna mga ka-studio. Baga kayo. Yung sabaw niya, tingnan nyo po. Ang sarap po. Parang lapot kayo siya ba? Yan. Merong talong. Okay. Dami na ikaon. Paksit na pong bahaw. Ano mga ka-studio? Kain po tayo. Let's go. Dito tayo sa taba, mang. Kahumok eh. Lagyan natin ng taba. Saka lagyan natin ng talong. Ayun. Ini lami ni unan. Oh. Limang. Sobrang sarap nito suka ko mga studio yan, no? Templadong-templado, saka maanghang. Wag na sumuol. Kasi maasim, no? Hindi, nakakaumay. Ang sarap ng sabaw.
kasi nag-complement doon sa taba ba. Hindi na ako nagdagay ng mantika pa. Diba yung paksiw kapag nilagyan mo ng mantika, sobrang sarap ba. Sabay. Sabaw. Suka. Ahos. Palikay sa high blood. Iwas sa high blood. Panalo tong ulam na to. Try nyo po sa mga hindi high blood. Yung mga wala pang maintenance ba. Excuse me po. Itong tuna kasi parang anong tawag doon? Yung labo ba? Yung laman niya ba? Parang may pagkamatigas kunti ba? Labo sa Bisaya. Saka nagko-complement siya dito sa sobrang lambot na taba. Perfect combination po. Parang magkaiwala yung texture ng dalawa. Para hindi siya maging maumay, ginawang paksiw. Panalo. Limoncito pala to. Limoncito ba?
once again, maraming salamat sa panonood sa episode na ito mga studio. Kitang-kita tayo sa sunod ng mga videos. Marami pa pong masarap na kainan session. So hanggang dito lang ako. Bye for na, kita-kits. Balik-balik ng istorya.